Isusumbong ko kayo kay nanay sa ginagawa niyo sa akin. Sige, subukan mo magsumbong. Makikita mo yung hinahanap mo. Nay! Nay! Si tatay! Oh, bakit? Paano ka, anak? Si tatay, pumasok sa kwarto. May gusto siyang gawin sa akin. Ha? Bakit naman gagawin sa'yo ng tatay mo yun? Baliw. Nay, nagsasabi ako ng totoo. Che, tumigil ka nga sa kahibangan mo. Ang aga-aga, pinag-iisip niyo ako ng kung ano-ano. Pero Nay, Sige, dyan ka na nga, ang aga-aga. Hoy, Rodrigo! Ano sinasabi sa akin ng anak mo? Ano na naman ba yon? Ang sarap ng tulog ko. Istorbo kayo. Pinasok mo ba ang anak mo sa kwarto niya? Ano? Naniniwala ka sa anak mo? Alam mo naman sinungaling yun eh. Ano? Wala ka nang sasabihin? Umalis ka na dito! Storbo! Ikaw na bata ka, anong tinutunga-tunga mo dyan? Pumasok ka sa loob! Maghain na at makakain na! Nay, nakusap mo na ba si tatay? Oo! Kaya tumigil ka na dyan! Maghain ka na doon! Oh, ano pang ginagawa mo dyan? Wala ka bang naririnig? Nakakainis! Ang aga-aga! Sira na naman ang araw ko! Pare Mar, labas tayo mamaya. Saan naman tayo pupunta, pare? Magbibiraos tayo pare. Sagot ko. Wag na, pre. Nagiinuman na ka tayo dito eh. Mas magandang may kainumang babae pare. Wala akong hilig sa ganyan, pre. Masyado ka namang pihikan pare. Subukan mo. Mag-i-enjoy ka. Pasabon ako sa ganyan, pre. Kung gusto mo, ikaw na lang. Huwag kang mag-alala pre. Sagot ko naman eh. Pre, kahit sagot mo, di ako sasama. Yung gagawin mo sa babae, ilagay mo sa pamilya mo. O kaya sa anak mo. Oh, bakit pre? Ano iniisip mo? Ah? Wala. Sige pre, diyan ka na. Pre, pre, saan ka na pupunta? Tay, ano ba? Lasing na naman kayo! Huwag kang maingay. Saglit lang to, pagbigyan mo na ako. Tay, wag tay!
Anak, patawarin mo ako. Hindi ko sinasadya. Ano bang iniintay mo? Kunin mo na lahat ng gamit mo! Anak, pasensya ka na kung hindi agad kita pinaniwalaan. Anak, patawarin mo ko. Nay, kung pinaniwala niyo sana ako agad, hindi na sana inulot-ulot pa yung ginawa sa akin ni tatay. Hindi na sana abot sa ganito, Nay. Alam kong malaki ang pagkakamali at pagkukulang ko sa'yo, anak. Humihingi ako ng tawad sa'yo. Ano pa nga bang magagawa ko, Nay? Nandito na, nangyari na po. Rika, anak, Huwag mo akong tawaging anak. Napakasama mo. Ano pang hinihintay mo? Lumayas ka na dito! Nay, saan na po ngayon pupunta si tatay? Hayaan mo na siya, anak. Bahala siya. Para mapagdusahan niya ang mga pagkakamali niya. Anak, may nangyari ba sa inyo ng tatay mo? Magsabi ka ng totoo. Wala po, Nay. Tuwing lalapit siya sa akin, lumalayo ako. Salamat naman, anak. Hindi ko akalain na magagawa sa'yo ng tatay mo yun. Anak, babawi ako sa'yo. Pangako. Salamat, Nay. Sana lagi kayong nasa tabi ko. Oo, anak. Pangako.